Oh, dyan na pala kayo. Hi guys, and welcome back sa aking YouTube channel, Birds TV. Yan. Sa magandang umaga sa inyong lahat. Sa araw na to guys, mag-tutorial tayo patungkol sa kung paano ko ba ini-edit yung aking thumbnail gamit pa rin yung aking Android phone. Tsaka bago ang lahat guys, syempre shoutout muna kang Jennifer TV at kang Grizel Jane Vlog. Ayan. Shoutout na rin kang Team Valakas and Ma'am Jane. Ayan. Salamat sa patuloy na pagtangkilik sa aking mga channel, sa aking mga videos guys, especially sa aking channel. So ngayon guys, nag-request si Ma'am Jennifer TV at si Ma'am Grizel Jane kung paano ko ba ini-edit yung aking YouTube thumbnail. Okay? So bago ang lahat guys, introhan muna natin para maganda yung pasok natin. Hold up. Sa ating application na ginagamit. So paano ba natin umpisahan yung paggawa ng ating YouTube thumbnail? So first is punta kayo dito sa My Plus, which means ito yung new project na gagawin ninyo. Punta kayo ganun. Then iselect niyo yung 16:9, which is yun po yung ratio ng screen para sa YouTube natin. And then ako mismo ng picture is dun mismo sa videos na aking ina-upload. So, for example guys, tap ninyo yung media. Tapos, punta kayo dito sa videos na pipiliin nyo. Let's say, ito sample. Ito yung previous na upload ko. Okay. So yo, what's up? Welcome back sa aking channel, Birds TV. Magandang araw sa inyo guys. So sa araw na to, magba-vlog tayo patungkol sa kung paano ko ba in-edit yung mga vlogs ko. Okay. So yan guys. After that is pipili kayo dyan ng scene or clip na tutugma doon mismo sa video na i-upload nyo sa inyong channel. Let's say ito guys. Ito sample. So yan, gagawin ko yan siyang YouTube thumbnail ko. So paano ba natin i-capture yan as picture? So dito kayo pupunta dito guys, oh. Yung may square na rectangular na icon. Yan. So may nakalagay dyan capture and save. So capture and save niyo yan. So automatic na save na yan siya sa folder ninyo. So balik tayo, exit tayo guys. So ayan. So again, gagawa ako ng bagong project. Punta ako dito. Then 16:9. Tapos punta kayo ulit sa media. Ayan guys. So punta kayo dito sa capture na folder. Ayan. Piliin niyo yung picture na kinapture and save ninyo, which is ito. So automatic yung capture and save is yun na yung picture na gagamitin ko for my YouTube thumbnail. So paano natin yan i-edit at lalapatan ng mga let's say text tsaka additional pictures para YouTube thumbnail na talaga yung labas niya tsaka result niya guys. So first is layering tayo. I-tap niyo ang layering, tapos text. Yan. I edit my YouTube videos. How I edit my YouTube videos using my Android phone. So let's say ganyan yung title guys. I-okay ninyo yan. Tap ninyo yung okay. So ayan na, lumabas na siya mismo dun sa picture. So paano natin yan siya
i-adjust. Again guys, yung arrow na up and down gaya nito, pwede nyo siya i-adjust guys. Yan. Pwede nyo siya i-flip left to right. Okay. Pero ako, yung usual ginagawa ko, yung title ko is nilalagay ko siya sa upper, ay sa left side pala ng mismong picture. Kaya nito guys. Yan. So again, para mas maganda siyang tingnan, punta tayo dito sa mga fonts. Yan. So pipili tayo ng fonts na gusto natin. Pero ako yung usual ginagamit ko is yung Bevan. Ayan. Okay ninyo yan guys. So kung tingin nyo, lumagpas siya doon sa ratio or screen ratio na pinili ninyo, i-adjust nyo lang yung text guys. Ganyan. Oops. Ayan. Okay. So, para mas maganda pa siyang lalong tingnan, punta kayo dito sa outline. I-tap ninyo yung outline. And then, pwede nyo baguhin yung outline niya guys. Pwede, let's say, color red. Which is yun yung kulay ng YouTube icon. Yan guys. Tapos i-enable nyo siya. Yan. Okay. Pwede nyo rin i-select yung shadow. Yan, naka-on na yung shadow. Then tap nyo yung okay. So ayan, simpleng YouTube thumbnail. So kung gusto nyo padagdagan guys, pwede kayo magdagdag ng, let's say, sample na natapos nyo na YouTube thumbnail. So ile-layer nyo ulit. Punta kayo sa media. Ito guys. Ito. Yan, sample yan na thumbnail. Or yung official na YouTube banner ko. So para i-adjust natin, again, pwede siya i-ganyan. Palitin ng konti. Then i-flip nyo pa ganyan para medyo ano yung looks niya, yung dating niya. Yan. Medyo mabago yung dating niya. Yan. Okay. Then pwede pa kayo mag-insert ng mga, let's say, emoticons. Ito guys. Para maganda siya tingnan. Ka-question kung paano nga ba mag-edit ng YouTube thumbnail gamit ang Android phone. Okay nyo lang yan guys. Then ilapat nyo dito. Pwedeng nakaganon. Or let's say dito. Yan. So ito na yung finished product ng ating simple na YouTube thumbnail. Okay. So paano natin i-capture yan ulit as picture? Again guys, punta lang kayo dito sa ito na icon. Yan. So i-save and capture niyo. Yan. Okay. Yan guys. Then exit kayo. Then try kayo. Ilang guys. So andito siya sa captured na folder. Tap niyo yan. And ayan. So ito na yung ating YouTube thumbnail. How I edit my YouTube thumbnail. Yan. Pero parang nakat yata yung how and I na words. Pero okay lang. Ayan siya guys. Okay. So ganun lang kasimple guys. 5 minutes later. Welcome back sa aking channel, Bert's TV. So that is for today's vlog guys. I hope na nakatulong. Again, shoutout ulit kang Grizel Jane Vlog at saka Jennifer TV sa lahat ng Team Palakas and Jane What the fuck? Team Jane, Ma'am Jane. Ay. Ayan. Thank you sa patuloy na magtangkilik sa aking YouTube channel guys and sa support ninyo guys. Maraming salamat. And again, stay tuned. Always don't forget to hit the bell. Subscribe na rin kayo. Thumbs up nyo.
i-hit nyo yung bell also para updated ka sa latest videos na upload. That's it. See you in my next vlog, guys. Always remember, keep safe and God bless us.